Tinakbo yung tali, oh. Ha? Natanggal. Hello guys, magandang araw na naman sa atin. Panibagong araw na naman ng adventure natin. Ini-excite tayo ngayon guys. Ito ang gamit natin, dahil medyo maganda yung panahon. Kanina maulap pero ngayon mainit na, kaya sana may lumutang guys para may madali tayo. So stay tuned lang guys, abangan nyo yung mga patama natin. Kaya nga pala guys, bago patuloy yung video natin, yung mga napapadaan sa aking channel na hindi pa nakapag-subscribe, subscribe mo na yan para updated ka lagi sa mga video nating upload. Salamat din sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel guys. Sana hindi kayo magsawang sumuporta. Okay guys, stay tuned lang. Uy, huwag kang malalagot. Dali guys. Oops, yeah. Okay, medyo malaki ah. Yan. Ulahan guys. Yan. Oh my God! Medyo malaki ah. Yan. Ulahan malaki. Buhay naman na natin guys. Magandang buhay naman ito. Paano masabi? Dali guys. Kinangay na yun. Yan. Ulo. Ulo guys. Yan. Ulo siya. Buenas mo naman! Puksat. Ulo siya. Ang laki guys, oh. Ang pangalawa natin. Pangalawang plaka. Hindi totoo yan. Pangalawa. Plaka. Nakadalawa na tayo guys. Dalawang malalaki. Sana all. Ayan. Laki oh. Oh.
Mga 7 fingers. 6 to 7 fingers. Dali yata guys. Tinakot ko yung tali oh. Natanggal. Ay hindi. Aliyo ka yata eh. Oh. Dali siya. Pangatlo na natin guys. Dali guys. Yun. Nagdagdagan pa. Laki oh, taba. Pang-apat natin guys. Yun guys, meron pang kahabol. Yun o, uwi na lang tayo. May kahabol pa guys. Yun o, magwawala. Uy, nalaglag. Nalaglag guys, ang laki. Sayang. Laki pa naman. The next day. Yun, hanggang dito na lang yung video natin guys. Naka-apat naman tayo. Malalaki yung dalawa. Ayan. Malaki yung dalawa guys. Dali tatlo, malaki din tong isa. Yung huling na dali natin. Yan, salamat guys at
Dali din tayo ng pang-ulam. Salamat din sa panonood nyo guys. Hanggang sa ulitin na naman. Ayan. Plapla. Uuwi na tayo. Dadagdagan pa ng isa. Sige, salamat sa panonood. 7 hours later. Ayan guys, yung nadali natin. Tatlong malalaki. Plapla yung dalawa. Ayan, nakalima tayo guys.